Ito po yung lupa na binibenta. Yan. May puno ng mangga po dito. Dalawang malalaking puno ng mangga. Nandito po yung mohon. Kaya itong puno ng mangga, dalawa. Yan o yung puno ng mangga. Native po yan ng mangga. Malalaking bunga. Tapos ito ay Indian mango. Dalawang puno. Pasok pa po sa lupa. Para 500 square meter po ito. Meron pong titulo. Malinis po ang papel nito. 500 square meter. Andito po yung kanya. Yan o, yung muhunan dyan sa gilid. Andito. Ito po yung kalsada palabas o yan, papunta doon sa highway. Yan, tapos ito naman papunta doon sa palayan. Yan. Mula dito sa muhon hanggang doon, meron pong muhon din doon sa may poste ng simento na poste. Yan. Oh. Maluwang po ito, 500 square meter. Yan. Yan ang dito, meron pong muhon dito. Yan. Hanggang po doon diretso. Doon, diretso pa po yan doon. Sa may kabilang bakwan na poste din. Yan. Ito lang po, may puno ng kaimito, mga kahoy na puno ng mga mahogani. Marami pong puno ng mahogani. Yan. Ayan, 500 square meter po, malinis po ang papel nito. Clean title. Ang titulo po nito ay malinis. Ayan po. Yan po ang video bodega, bahay, isama na yan. Wag lang po iba, isama ang tricycle. Yan. Dito po. Tababakuran ko pa ito bukas. Ayan. Mula dun sa may umusok, ang dulumuhon hanggang doon. Yan. Pwedeng gagawing private resort. Yan. Maluwang po ito, maluwang. Yan. Ano nyo na. Kung may gusto pong bibili dito sa lupa na to, first come first serve na lang po. Ayan. Malilim po dito, malina ng tahimik. Malapit lang sa highway. Dito lang sa may likod ni Amayra buying station sa may Bugtong Nyug.